Yo, yo, yo. Kuya Goods phone fix, cellphone, laptop, printer. Let's go! Yeah, yeah, yeah. Biglang nag-black screen ang cellphone mo. Basag ang LCD, problemado ka na ba bro? Battery drain, charging port ay ayaw. Dalhin mo rito, mabilis naming aayaw. Software man o hardware concern, sa serbisyo namin siguradong may return. Mura na maayos ba ang gawa? Kuya Goods phone fix ang bahala sa lahat ng sira. Hurt sira, Kuya Goods na yan. Pa-laptop, Kuya Goods na yan. Printer, Kuya Goods na yan. Kuya Goods phone fix ang maaasahan. Kuya Goods phone fix, ayos agad, walang palya. Cellphone, laptop at printer, dito ka na. Solve ang problema. Kuya Goods phone fix, kalidad ang serbisyo, mabilis, maayos at sulit. Customer ang panalo. Laptop mo mabagal at laging naghahang, virus at error kaya naming labanan. Printer mo naman ay ayaw mag-print, may paper